Hello, welcome to Simpleng Hardin. Nabulol daw. Ito, ipaplant namin yung hinahingi namin. Cuttings. Cuttings to ha. So, lalagyan namin sa Anong ba yung cuttings mo yan? bigonya. Begonia. Yes. Ito yung magandang begonia yung sinasabi mo. This is Ito rin, bigonya rin. this came from a lush begonia. That's another begonia plant. Itong Mayana. Kailangan ko na itanim siya kasi malungkot na siya. Malungkot daw. It's withering, so you need to replant that quickly. So we have this coleus plant, and this is a begonia plant, and this is another begonia plant. All cuttings. Okay. So we'll be replanting these. Yan. Where? Kaya antay ko nga sa timayin kasi hindi ko alam eh. Okay, where's the flower pot? There. Are they still alive? May pupsi dito, may pupsi. May pupo. Blue flowers. Yan o, flower. Bunyi sa akin, hindi ko nagpa-flower. What kind of plant is this? Etong gusto ko. Yung anong ikaw na mag-cut, kukuha na lang kita doon. Cuttings. Ako hindi ko mabuhay. Baka. Meron pala malaki doon, na version nun. Na malaki nga siya, di ba kaya nga kinakat niya? Hindi siya lumalaki, gumagapang lang siya dito. Magapang lang. Ang tanong, where's your lupa? Tunay mo na rin, hindi na buhay. Ito, kumain ko. Papatayin ko na. Huwag mong patayin. Baka mahuli tayo. Marami na ako doon eh. Malungkot na nga Mayana mo, nauuhaw yun. Meron pala mga coleus plants doon. They need watering too. Binigay ko yun. Lagi na lang lulod yun eh. Ewan ko bakit ka gano'n. Ganun talaga. Pag matakot. Yan, yan mo na naman. Diyan daw. Hala, wala kang ipa. Ito kasi kailangan may ipa. Ipa. Ipa pa. Ganito mo naman. Ay, mamumulaklak na to. Ang tagal na, di naman. Yan mo na kaya. It's another gumamela plant. Ay, nahulog sa lamin ito. Ewan mo, kinukuhanan pa ako. Tingnan mo naman, oy. Mahuhulog na yung salamin sa... Wala na. Ayan na, nahulog na. Wala kasi pagkakita. Parang nakapangusan ng ilong nito eh. Wala kasi pagkakita. Wala na, maluwag na. Babaliin ko. Nagdidilig ako. Naglipat na ang ating yan, no? Dito, tanim mo yung iba dito, oh. Ito nga dapat kinakat na. Kinakat mo at leggy na siya. Tanong mo sa akin. Inalaw ko na nga eh. Para kumapal. Timalang uhaw na sila, oh. Anong plant to? Ito ba yung lipstick? Ito? What? Ito nga sa taas. Yan ba yung lipstick plant? Parang ganito yung sa atin. Ano nga yan? Hindi ko alam. Ang dami natin hindi alam. Palagi na tayong hindi ko alam. Hindi ko alam. Yes, help us guys. Help us. Kaya lumabas. Hindi sa leggy. So you're taking out some of the leaves. Oo.
so that new leaves will come out. Para gumana. So if you're taking care of coleus plants or Mayana plants, as they are called here in the Philippines, you need to pinch off the big leaves every now and then to encourage the little leaves to grow. And this will also keep the plants from getting too leggy. And if they're too tall, you can cut off the tops and they will branch off. And it will help create a more lush Mayana plant. Mayana. Ito, yun na. Nauuhaw sila. Tuyo na, dry na yung soil. Ayun din, dry din yung mga plants na yun. Wala, ito rin. They're all dry. Iwan ko dyan yung flower. And you also need to pinch off the flowers because if you leave the flowers on, that will shorten the life of the plant. Yun yung ibig sabihin, tatanda na siya. Para lumabas yung maliliit na mahaba yan. Ching! Chiching! Nangialam ako ng garden. Nangialam ako ng garden ng iba. Wait lang. Nagigi na siyang leggy. Tatanda na siya agad. Ito. Bihira din to eh. Okay. Ito. Mahihirap. So this one is the rarest one here. Meron ka bang magic mirror? Mirror on the wall. The fairest of them all. Who's the rarest of them all? And ayan. Para umano na sila. Lumago. So you're leaving the leaves at the top. Oo. Ito yung lalabas. Yan o. Yan. Tinanggal mo yon, ito lalabas na siya. And then you can lalabas cut off the top later. Oo. Para hindi pa diretso yung ano niya. Kaya ganun siya. Pag-branch out siya. Siya. Yun. Kung dito ka naman magka-cuttings, ito, yan. Diyan. Cuttings yan. Kung matitira yun, dito lalabas yan. Ano siya, branch siya dyan. So may panibagong ganun na naman. Ganun. So yung Mayana mo, hindi Hindi nakaganyan. nakatayo na parang poste ng Meralco. Kagaya niya. Oh, okay. Ayan. Poste na meron ko yan. Oh. Nakatayo lang kasi hindi siya na-cut. Kasi either na-cut mo siya dito, kaya lang tigas na yan, cut mo yan dyan. Tanim ka uli. Cut mo, tanim mo uli. Para lumago, maging lush. That's the secret of the lush Mayana. Yan. Ayan o. Hindi sila na nakakat. So, continuous lang yung pagtaas. Hindi lumalago. Wala mo palaguin para hindi pa nga parang pose ng Meralco si Mayana. Ayan. Ayan. So what are you going to do with these leaves? Ako, yung iba pinapropagate pa daw. Feeling ko ang tagal gawin. We can make a tea. Tea. Tea lang. Tea. Walang lupa, walang ano, kailangan ko ipa. Wala yung talagang may ipa, pero dapat itong bigonya is may rice pulp. Pa. Kulang sa ito. Or coco peat. Nagpapaulan ka nga. Pero umulan kahapon, di ba? Pero tuyo agad. Since ito ay may ugat. Look for the stems with the roots.
Pwede siguro itong ano, separate na itong agad eh. Experiment natin to. So you'll have 2 plants instead of just 1. Oo. Kukuha din ako. Hati kami natin. So if you still cut that, you'll have 3. So that's 3 or 4 from one plant, from one cutting. Five. Ulit kasi ng paso niya. Kaya, isa na lang muna. So do you need to bury the stem? Yeah, okay. You need to bury the part of the stem with roots. Ano yun? What if there are no roots? Can Eh, you wala just naman tong roots eh. no roots. You just bury the stem, Oo, magbuugat na siya. the main stem. Kasi di ba ito yung roots? Yeah, that's the root. So, tanim natin, mabubuhay pa rin yan. Ayan. Yeah, it's a very healthy root. So you can still plant that, and it will Ayan, produce a one. new plant. Ito is for akin. It's for akin. Flower pots. Ito pala, ito na lang lagay ko sa mas malaki. Pala, baliktad. Ito ang dalawang ito dito. The lupa is matigas. The soil is hard. May taga-translate ako. I do the translating. May Google as best Translate I ako can. dito. I have a Google translator here. Ayan. Google Translate. Matigas. So I'm the one who's trying to speak in English because I know there are viewers who don't speak Filipino, which is why I try to translate what she's saying into English as best I can. So I know you might not be able to understand what I'm saying sometimes because of my accent and I speak so slowly, but I still hope you enjoy our videos. Oo, wala siyang halos ipa eh. Rice hull. Hull. Rice hulls, Hull. husks, Mga konti, di ba? but still there are Meron still nga. rice husks in that soil. Usual kasi kailangan 50-50. So you just need fiber. Wala din siya po. Kapit. Wala din siya fiber. So ha, ulitin ko po. Repeat performance. Kasi mas malaki siya. So dito ko na siya ilalagay. Okay, so that's a bigger cutting, so you're transferring it into a bigger flower pot. Sili? Ha? Ayan, dinidilig ko. Oh, yun, siling labuyo. Oh. Ito pa, oh, meron pang mayana dito. Oh. Ayan. Ay! Ang bagus. Oh my! One. Isa. Ay! Ang bait. Ang bait niya. This is another one. Ayan, oh, nalungkot na yung gumamela. Pagod. Let's go back to our replanting, our activity, planting the cuttings. Kamu na. Wala na pala akong paso na malaki-laki. Para sa ating. Ayan. Ang lilit ng paso eh. Pwede na sana to sa maluwang na paso para pag umano siya, pagkapang. Kaso, walang It paso. would have been better if we had larger pots.
but since these are Yung the only parang pots we have, wide yung open. Yung ganyan. Pero mas pots with a wider opening. Oo. It's Ano? better for like that. That's a basin. Si Mylen, yung pala eh. Pwede ba yun? O tataliman yun? Alin? Ito yung puti. Laman yan eh. Oh, cuttings ng portulacan. Okay. Wala nang ganyan. Wala nang ganyan. Ayan. Tatlo. So for these kind of plants, That's you fine. need a wider pot. The kind that you can hang. Well, ito pa usan. Parang talaga. Parang Okay, we have a bigger pot. bagay. Ang Mayana hindi naman maselan sa lupa. Oh, look at that. The wind's destroying the roof of that warehouse. Nandito. Ang taba. These are very delicate plants. Ang liit kasi naman ang paso. Ano ba yan? Yang naman ang paso. These are seedling pots. They're so small. Ang Mayana may joy. Kaso I need pantusok. Ang Mayana, hindi talaga siya maarte. Tusok-tusok lang. Tek na eh. All these plants are easy to grow because you just stick the cuttings into the soil and that's it. You wait for 3 days and you have new Mayana plants. Mga may ugat oh. Tusok-tusok. Just stick them in there. Ay, buhay nga dyan. Ito ay ating pag Hardin. Ang buhay yan. Shaded and tanggalin ko na nga rin to. Tubo naman yan eh. The soil is already moist so you don't need to water it. Ano ba yung shaded yung dito? Ikaw. Dito, di ba pwede na dito? Kasi meron namang ano dito, tarp. Ano sila nakatanim dito? Hindi ko kaya itanim si Bigonia. Hindi ko wala naman nakatanim sa'yo. Wala akong pantusok. Ano ba yung mga cuttings niya natuyo? Parang ano lang. Cuttings ng So this begonia has found a new home. welcome to your new home. May Mayana pa pala dito. Kailangan mo ngayon ng pandilig. Sa akin. So you're gonna take those home. Yeah. So you're not gonna water them. Ito? Tutubigan ko yan. Lalagay ko sa plastic. Baka malanta sa biyahe. Alright. Oh, saan kaya shaded dito? Diyan, Sure kung shaded yan. ayun, merong tarp. So there's a tarp overhead. It's gonna be a shaded area. Parang hindi rin hanginin. Okay. Ayan. Ayan na. Dalawa pa. Okay. Hope na nakapulot kayo ng aral. Pulot. Nakapulot kayo ng aral sa Hope na may naitanim kami na hindi. karunungan. Ay, na Kahit hindi kami nagbibigay marunong. kaming kaalaman. Kaalaman. Dagdag kaalaman kung namin natutunan dito. Oo. Pero kami din, hindi din kami marunong eh. We just learn as we go. Kay YouTube din ako nagtatanong. How? Ayan. Search. Ayan. Right. Please like and subscribe. And share it on Facebook sa mga friends. Thank you sa mga nanonood. Namin naghihintay sa yung Mayana. Sa next video ulit. Kita-kita tayo. Simpleng Hardin. Bye.